Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Bawal ang tatamad-tamad, ha? Bakit? May pera ka para tamarin? Nako! Wala, di ba? Magugutom ka pag tatamad-tamad ka sa buhay. Ano? Anak ka ba ng Reyna? Ano? Makinis ka? Nako, tinamaan yun nakaupo sa sofa. Ano? Yung pahila-hilata sa office na nakatunganga lang o walang ginagawa. Nako, hindi ka anak mayaman. Hindi ikaw may-ari ng kumpanya, uy. Hindi. Wala sa kutis mo na nakaluluwag-luwag kayo sa buhay. So, wag kang tatamarin. Although, partner, medyo gets ko naman kasi pag Thursday, alam mo na yung may ganon. Parang ang baba ng sugar level mo, no? Pababa na yung mga sugar level na mga tao, di ba? Kasi napapunta na sa Friday or di naman kaya mataas din ang sugar level. Parang kasi, Monday to Wednesday, parang yun ang mababa. Pagdating ng Thursday, tumataas na hanggang Friday kasi pa-weekend na, di ba? Ay, totoo ka dyan. At tama din yung sinabi mo, no? Parang iba yung skin ng mga may-ari ng kumpanya. Totoo. Iba talaga. Kumpara sa mga kagaya nating na mamasukan, gano'n. Oo, parang gano'n. Iba talaga. Iba yung kutis ng hindi nagko-commute. Hindi totoo. Yung hindi nauusukan ng mga matitindi na mga UV, na mga bus. Yung hindi nakipagdigma sa kalsada. At hindi, partner, ewan ko kung nakita mo yung trending na napakaraming comments, nasa thousands na yung comments na ng bagong gawang slide ang tawag ko kasi parang para kasi siyang slide. Yung parang wheelchair ramp. Oo. Para siyang slide, partner. Ay, ang dulas kaya nun. Diba? Yun nga. Metal pa. Meron ngang nag-sample na naka-wheelchair na hirap. Hindi pa basa yun, ang lakas na maka-aquaplanet. Sorry na po. Diba? So, babalik tayo dun sa mga may-ari ng kumpanya na makikinis. Diba? Palibasa, hindi kailangan dumaan sa mga ganyang matitindi. Kaya yung kutis kakaiba. Totoo. Pero kapag dadaanan mo yung mga ganyan, diba? Yung rampang madudulas, yung mga part yan ng pakikidigma everyday. Correct. Halimbawa, hindi lahat Kunyari, pag talagang ka partner, yung mga ewan ko, iniisip ko lang yung mga talagang yayamanin dito sa kumpanya natin. Parang feeling ko hindi nila na-experience na mag-park sa parking. Oo, kasi yung hassle na paghahanap ng parking, hindi. No? Hindi. Diba? Nakakadagdag po yan sa kabulukan ng face yung paghahanap. Nakakasakit ka na naman Napagod na nga, nananakit ka pa. Hindi. Nakakabulok po maghanap ng parking sa Pilipinas. Sa totoo lang. Lalong-lalo na kunyari yung bahay ninyo nandyan sa medyo masikip ang kalsada tapos walang sumusunod dun sa isang lane lang o isang side lang dapat mag-parkan lahat. Nakakabulok ng pagkatao tsaka pag-iisip tsaka pagmumukha yung araw-araw mo siyang stress. Totoo yun, ha? Totoo yun, mga kaibigan. Either mga high blood ka, ma-stress ka, maiinis ka, at kung araw-araw mo siyang ginagawa, nakakadagdag po yan ng linya. Nakakadagdag ng pangit sa mukha natin. Yung ang aga mong mabubulok, ganon. Dahil lang sa parking issue yan, Hindi pa kasama dito yung wala kang pambayad ng parking. Yung kukulitin ka na naman kakatok sa pinto mo, sir, bayad po. May bayad po 60 pesos. Correct, ganon. Diba? Siyempre, dagdag stress na naman yun. Tama, hindi pa kasama yun, diba? Pero alam nyo, sinasabi lang namin to na parang ang dating so mas makinis. Pwede kasi mas makinis, iba talaga yung kutis sa mga hindi nagko-commute may ganun talaga Although kung halimbawa ikaw, hindi ka nagko-commute, ganyan, hindi ka makinis, siguro ikaw yung exception, di ba? Hindi ka kasali. Sa buhay naman natin ito may tinatawag na exemption. Lagi. At kasama ka doon. Kung ikaw yung parang kutis mayaman, hindi ka kutis may-ari ng kumpanya. Di ba? Hindi bongga ka kahit nagko-commute. May mga ganun din naman kasi, di ba? Na kahit nagko-commute kutis mayaman, di ba? Yung mga ganong klase mga eksena. Pero meron din namang hindi nagko-commute pero kutis sampas lupa. May ganun talaga.
may mga exception to the rule. So anyways, sinasabi lang natin na parang ang dating is also mas hindi ka nabubulok pag may-ari ka ng kumpanya, ganon. Pero hindi rin sa dami ng obligasyon nila sa buhay, nakakabulok din po ng pag-iisip. So lahat tayo in a way pantay-pantay. Sa totoo lang din. Hindi lang nahalata yung stress level nila kasi nga, 'di ba, hindi naman natin alam yung kwento na yon. Tsaka kung gaano kalaki yung responsibilities nila. Correct. Na mag-handle ng napakaraming tao. Stressful kaya yun. Totoo yung yun. jowa mo nga, hindi mo ma-handle 'Di ba? Nangungunsumi ka. Tama. 'Di ba yung asawa mo, inis na inis ka sa kanya, isang tao pa lang yun. Yung mga CEO levels, for example. Correct. Na may-ari ng kumpanya, halimbawa. Ang mga empleyado nila, 250. Lahat, kunyari, sa 250 na empleyado na yan, lahat yan may saltek. Lahat yan may kanya-kanyang lahat yan may kanya-kanyang ugali. Correct. May kanya-kanyang sayad. May kanya-kanyang attitude. Di ba? Attitude problem. Di ba? Kasi lahat naman may attitude, pero lahat may attitude problem na iba't ibang uri. May malala, may sakto lang, may average, may poor, fair, satisfactory. Sorry, kakapill out ko lang na appraisal form kaya nandiyan pa sa utak ko paulit-ulit yung poor, fair, satisfactory, above average, saka average, diba? So may ganon. May ganon na iba't ibang level. May mabait, sobra, nasa sobrang mabait, hindi mo matanggihan na kapag ka naglo-loan at nagliliblage, diba? May ganon. Pero intindihin mo din yun kasi, diba? At ito po ay intindihin ng mga nasa matataas na posisyon. Totoo yun. In other words, lahat tayo, pare-parehas lang din ang pinagdadaanan. Yes. Diba? Sa madaling salita, lahat tayo may kanya-kanyang laban. Sa true. Kasi minsan hindi natin nakikita, kunyari, yung kwento ng halimbawa, yung may-ari ng kumpanya, akala natin wala silang stress. Kasi nga naka-aircon sila. Parking pa lang halimbawa, di ba, tayo naghahanap tayo ng parking everyday At sabi natin kanina, part yun ng pakikidigman natin. Correct. At nakaka-stress talaga maghanap ng parking. Yung mga boss natin, hindi naman sila naghahanap ng parking Hindi. Paparating pa lang sila ng opisina, nakaabang na yung mga gwardya. Natataranta na sila. Lahat papaalisin, di ba? Kasi parang Totoo ba to? Pinalis ka ba? Ilang beses na. Pero okay lang naman. Magpa-park ka na attempt, tapos habulin ka ng gwardya. Bawal po kayo dyan. Naiintindihan ko naman, tinyana lang ako. Ang may naka-reserve dyan, ma'am. Ay, akala ko pwede ako dyan, sorry, gano'n. Ganyan. So, yun yung struggle mo. Meron ako isang video dati, hindi ko lang na-post kasi ayoko pero kwento ko lang. Ako'y naghila ng sarili kong yung nakaharang. Kasi kasi hindi kami ari ng kumpanya. Kaya nga, di ba? So, hindi yung papagulungin para sa akin, di ba? So, ako naggulong, tas lagi ng heels ko dati, di ba? Kasi nga, parte yun ng mga stress. Pero yung mga, yun nga mga may-ari talaga, ganyan. Hindi nila problemahin yun kasi basic, meron silang parking na reserve. Yes. May big guardia na sasalubong sa kanila para pagbuksan sila ng pinto. O di naman kaya partner, may driver kasi sila. So yung driver na ang bahala kung saan magpa-park, di ba? Mas malapit yung parking nila. Correct. But then, di ba? Doon ka sa Rojas Boulevard. Lakad ka malayo kahit mainit. But then again, bakit ka nagbanggit ng Rojas Boulevard? Partner, ikaw ba to? Ako in general lang naman yung kwento lang ko. Ako. In general lang naman yung kwento ko. Ay, talaga ba? Totoo naman in general. Hindi nyo po ba na-experience ever sa buhay po ninyo na, kunyari, nasa isang building kayo. Ako na-experience ko to dati. Kunyari, yung meron akong binibisita sa ibang building sa ibang lugar. Di ba? Na pagka dumating yung VIP nung building na yon, let's say yung CEO nun, presidente nun, gano'n. Kapag ka hahara-hara ka, paalisin ka talaga. Totoo naman! Na-experience ko paalisin! Nakatayo ako dun parang nananahimik lang naman po ba. Hindi po ba makakadaan pag nandito ako, di ba? Hindi kasi meron kasi mga ibang mga may protocol sila. Correct. Hindi ka pwedeng parang may malapit na mga nilalang lalo na kung medyo kahina-hinala. Ako bilang kahina-hinala itsura ko. Di ba pinaalis talaga ako kasi may ganun talaga. So hindi man nila nararanasan yung experience ng paghahanap ng parking. Alam mo, kaya namin, we cannot stress this enough. Napakahirap po maghanap ng parking dito sa Maynila. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng bibili ka ng sasakyan, mag-isip ka muna, saan nga ba may parking sa opisina namin? Baka sa bahay mo, wala kang parking Correct. So mag-isip ka muna kasi ang sakit sa ulo niyan. Ako, isa sa mga lagi ko na-experience, partner, yung nakahilis ako lagi, tapos yung dadaanan ko, yung graba, apakahirap maglakad. Nakakabulok. Kasi hindi kami ari ng kumpanya.
Totoo. So, kailangan ko mag-park, tapos maglalakad ako sa mga bato-bato, o di naman kaya sa steel parking partner na maraming butas. Yung steel parking na maraming butas, hirap na hirap ako dyan, lalo na kapag nakastileto ko. Kasi yung heels na yun, partner, patusok, lagi ako lumulusot. Alam mo yung, nakapag-park ka nga pero may posibilidad na hindi ka pa rin makarating dun sa mall, di ba? Kasi lusot yung heels ko doon, di ba? So may ganun tayo mga problema. Pero yun nga, then again, ulitin natin, yung mga hindi kailangan mag-park, di ba? Iba yung mga issues nila. Yes. Mas malalaki, papaano pa palalakihin yung kumpanya, papaano tayo sasabay sa panahon, di ba? Tama. Na hindi pwedeng ano lang tayo, naiiwan. Kailangan high-tech. Apakahirap kayo mag-isip ng ganun. Ikaw, isipin mo lang parking, di ba? So, huwag ka na magreklamo. Di ba? Pero, uulitin namin, di ba? Kung ikaw ay talaga namang may pangarap na maging yayamanin. Katulad nga yung sabi ni partner. Yung maramdaman mo rin na pinagbubuksan ka ng pinto ng correct, gwardiya. na very VIP ka din. Hindi ka pinaalis kasi hindi ka mukhang kahinahinala, di ba? Pero grabe, okay na sa akin hindi pagbuksan ng gwardiya. Pero yung paalisin ka pa. Naranasan ko talaga yung sa Ayala. Yung wala ka namang ginagawa. Gusto mo bang sabihin ko, building reveal please? Buti na lang talaga, nung mga panahon na yun. Teka, bakit ka kasi pinaalis? Saan ka ba pahara-hara? Hindi naman ako masyadong pahara-hara. Nandun lang ako sa may entrance. Saka hindi ka naman kalakihan. Kaya nga, di naman ako kalakihan. Tsaka parang yung pagpapaalis talaga sa akin, yung parang yung humiga ako. Alam mo? Di ba? Nakakaloka. So kung ayaw mo maranasan yung mga ganyan-ganyan, nasawa ka na sa pagko-commute, gets namin yan, lalong-lalo na kung napakaraming dekada ka na nagko-commute, di ba? Yung sabi nga ni partner sa unang parte ng tambalan, bawal tatamad-tamad. Tama. So kung gusto mong maging mas nakaluluwag-luwag yung buhay, gagawa ka talaga ng paraan. Correct ka. May ganun tayong thinking no? Yung mga halimbawa, pag may nag-observe ka lang sa paligid, kagaya ni pinag-usapan natin kanina, sasabihin natin, ay buti pa siya. Diba? Ay may sarili siyang parking. Pinagbuksan siya ng pinto. Diba? Ako samantalang ako pinaalis lang. O pinaalis pa. Diba? Pero totoo yun. Pag tinignan mo yung story mo niya at nakakwentuhan mo siya, mas malaki pala minsan yung pinagdadaanan niya. Mas malaki yung laban niya kaysa sa laban mo. Ang nakakalurky dito. Ang nakita mo lang kasi yung pinagbuksan siya ng pinto at meron siyang sariling parking. Ang saya lang kasi ng isipin nun dahil ikaw mismo wala kang sasakyan. So hindi mo alam yung mga ganyang klase. Tsaka ang lakas makamayaman kasi. Di ba? Ang lakas maka-VIP, VVIP, super duper VIP, to the maximum level VIP, di ba? Tapos ang lakas makamahirap nung pinaalis, di ba? Pero yun nga, sabi mo nga partner, hindi mo alam yung laban yan. Hindi mo alam kung kaya pala siya pupunta dyan sa opisina kasi may napakalaking trouble na kailangang ayusin. Di ba? Na silang mga nandyan sa pinakamatataas na levels ang magbubuno kung paano isosolve, di ba? Totoo yan. Di ba i-observe natin sa daan? Ewan ko kung na-observe mo din yung partner. Talagang kunyari yung mga VIP, nakakalusot sila eh. Tayo patitigilin tayo, di ba? Pag ordinaryo kang mamamayan, patitigilin ka talaga. Sila kahit nakasta pagogohin. Minsan ganon. kahit may barricade, tanggalin yung barricade, padaanin lang sila. Para sa'yo, correct. Para sa kasi kanila. Kasi nga VIP ang tawag sa kanila. Yun yung nakikita natin. Pero yung laban nila na hindi natin alam, matindi rin pala. Totoo. So lahat tayo lumalaban. Yes. Kaya, ang point lang natin, 'di ba, minsan masyado lang tayo nagkukumpara sa buhay natin sa buhay ng iba, umaabot sa point na naiinggit na at nalalaso na tayo ng inggit, 'di ba? Ang di natin alam may mga laban niya na mas mahirap talaga. Na kung malalaman mo yung laban niya, sasabihin mo sa sarili mo, buti na lang parking lang yung issue ko. Correct. Buti na lang ang issue ko lang 60 pesos, 'di ba? Samantalang sila 60 million. Tama. 60 billion siguro. Yun yung mga concerns nila. 'Di ba? Hindi natin alam. 'Di ba parang kwento yan ng kwento ng yung inggitan ng crayon at saka lapis. Ayan. 'Di ba? Anong sabi ng crayon? Anong sabi? Dali. Ang sabi ng lapis. Crayon ka. Ano ka? Ako yung lapis kasi. Bilisan mo 1 minute na lang. Ako na yung lapis kasi nakaitim ako. Sige. Ako yung walang kulay. Ako na lang yung crayon kasi makulay yung buhay ko. Yan. Okay. Sabihin ni lapis, buti pa siya. Makulay. Di ba nakakagawa ng maraming kulay. So pag tinignan mo yung perspektibo ko, kainggit-inggit talaga ikaw. Kasi ang kulay ko ako wala akong kulay. Itim lang ako. Kung ano yung suit ko ngayon, ito na yon forever. Ikaw, marami kang kulay. Tapos si Crayola. Anong sabi? Meron kang 30 seconds. Dali.
Sabi ng Crayola, Oh. grabe yung pencil, no? Buti pa siya. Hindi niya kailangan mag-gym, pero tall and slender siya. Oo. Ang nipis. Samantalang ako, makulay nga ako, pero ang punggok ako. Diba? Maliliit ang crayons correct. I'm so punggok. Diba? Makulay nga kami, madami nga kami, pero ang dami naming minions. Diba? Minions kami. Samantalang siya, slender, Hindi, kaingitan mo din may eraser ako eh. At may eraser. Pagka nagkamali, pwedeng burahin. Ako, pag nagkamali yung gawa sa akin, pupunitin na ako. Diba? Ora-orado may kwento yung labis at crayon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!